Good day mga kamechanics. Ayan, it's me, Jay. Nagbabalik para sa isa na namang diagnose. Ayan, kung makikita nyo, panibagong pasyente na naman. Volkswagen Touareg V6 diesel engine. Ayan, kung makikita nyo, ayaw na naman umandar. So, let's go. Titignan natin ang magiging problema nito. Ayan, ito yung ating sasakyan. V6 TDI. So, scan natin at makita nyo ito yung kanyang codes. Ayan, related sa fuel pressure ito mga kamechanics. So, let's go. Ito nga pala yung aming ginagamit para pang test ng fuel volume return. Ayan, test kit. So, flex ko lang muna. At ito nga pala yung ating makina. Ayan, V6 engine diesel, Volkswagen. So, tignan natin yung magiging problema. Ano kaya ang possible cause ito mga boss? Ayaw talaga umandar. So, any suggestions? Ayan. So, abang-abang kayo mga kamechanics yung part 2 nito kung paano natin ma-resolve yung problema. Alright. So, ito, palit tayo ng suction control valve or meteric valve o kung ano man ang tawag yan, yun na yun. So, ayan, napalitan na natin, hindi ko na pinakita. So, ito, umandar na siya. At ito na mga kamechanics, umandar na nga siya, pero kung makikita nyo, parang pugon naman siya ngayon. Dati nung una, hindi umaandar ito. So, nung napalitan ko ng suction control valve, ayan, umandar na siya. Pero ito naman yung problema ngayon mga boss, sobrang usok ng puti. Ayan, may iba pang problema. So, hahanapin ko na naman ulit kung ano na naman yung susunod na steps nito. So, ayan na mga boss, wala nang usok. Ayan. So, ayan mga kamechanics, kung mapapansin nyo, yung dating mausok ngayon, okay na siya. So, lambahan ulit natin yung ating ginagawa. V6. Ayan, kung makikita nyo, gayin natin yung pala rito. So, tingnan nyo yung ginawa. Alright. So, hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa. Ayan, kung makikita nyo mga boss, binaklas ko na yung mga injector kasi alam kong dyan talaga yung may problema niya. So, tinanggal natin at pinatest natin sa labas. So, meron ngang faulty talaga dyan na injector. Bali, isa yung pinalitan ko sa bandang kanan. Ayan. So, ayan nga at binabalik ko na yung mga injector. Ayan yung right side. Ang may faulty dyan is yung bandang dulo. Yung isang injector. Tuloy-tuloy ang buga ng injector. At wala nang pigil kaya nakita nyo naman yung usok niya nung una. At bago nga pala yan, bago ko naanuhan na injector may problema, dati may sira din yung kanyang suction control valve. So yun nga, nung napalitan ko yung faulty na yon kasi may DTC nga siya, so pinalitan ko muna yung suction control valve at pagkapalit ko, yun nga umandar pero grabe namang napakausok. So makikita nyo yung sa unahan ng ating video, yun, sobrang usok. So pagkatapos nun, decide akong binaklas ko ngayon mga injector at yun nga, mayroon nga talagang isa which is yung nasa dulo na injector. Pinalitan natin yan bago. So panoorin nyo yung video kung paano ko to ginawa at prinogram yung bagong injector natin. Ayan sa ating scanner. So let's go mga kamechanics, panoorin nyo, mabilis lang to. Bali, binaklas ko na nga palang lahat na 6 na injector para makasigurado tayo at pinatest namin sa mga gumagawa ng injector sa labas. So yun nga, isang nakita nila. So ito na, ipoprogram na natin. Manood kayo mga kamechanics. Ayan yung gamit namin, VCDS para sa Volkswagen. Ayan, madali lang naman to mga kamechanics. Maraming nakakaalam nitong ganito, mag-program ng bagong injector. I-enter mo lang yung number niya. Tapos yun na. So,
Hindi ko na pinakita lahat to. So ayan na mga boss, pagtapos nating makabit yung mga injector na pasok natin yung code ng bagong injector natin. Ayan, so kung makikita nyo, umaandar na ulit siya, nabuhay na siya ng mga na-stock din ito ng mga ilang linggo kasi yung parts hindi pa dumating, matagal. So at least umaandar na siya ngayon, okay na, hindi katulad dati nung pumunta rito na nakatuwing, hindi umaandar. So ayan yung ating Volkswagen V6 engine. Ayan, umaandar na siya. So cleaning na lang tayo, finalize. Wala nang DTC yung ating scanner, nakita ko na. So all goods, clean na lang tayo. Tapos ibalik na natin sa customer. Alright, so ito na yung ating computer. Ayan, punta tayo sa ating engine. And then fault codes, reading tayo ng kanyang codes kung meron man. So makikita nyo, no fault codes found na. Ayos na yung ating engine. So right na tayo. At wala ng engine light. Yan, malinis na. Volkswagen Touareg V6 engine. So yun na mga boss, wala nang usok. Ayan, ayos na. No more. So yun lang mga boss, okay na yung ating ginawa. Ayan, umaandar na siya. Nawala na yung kanyang pusok na napakapakal dati, nakakapal. Ayan, umaandar na yung ating makina. Ayan, at ito na siya ngayon. Ayos, Volkswagen V6 Touareg. Alright, so yun na mga boss, okay na yung ating ginawa. Yan, umaandar na siya, wala na yung kanyang usok. Naayos natin yung problema. So yun lang yung gusto ko ibahagi sa vlog ngayon na ito. So nag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, JK TV, para updated kayo sa mga videos na aking ginagawa. So yun lang mga boss, and see you on my next vlog. Bye bye! So yan na siya mga boss, i-final test na lang. Ayan.